Magandang araw mga bata! Narito tayo upang mag-aral ng asignaturang Filipino, pagsulat ng wastong baybay at bantas ng mga salita ang ating tatalakayin sa araw na ito. Sa araling ito, ikaw ay inaasahang mababaybay ng wasto ang mga salitang natutuhan sa aralin, salitang may 3 o 4 na pantig. Ang spelling o pagbabaybay ay isa-isang pagbigkas sa maayos na pagkakasunod-sunod ng mga letrang bumubuo sa isang salita. Basahin ang mga letra, mga patinig. A, E, I, O, U. Basahin ang mga letra, mga katinig. B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, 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 P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Ang tawag sa mga letra ng alpabetong Filipino ay ayon sa bigkas Ingles ng mga Pilipino maliban sa Enye. Ang pagbigkas o pasalitang pagbabaybay sa Filipino ay ginagamitan ng titik at hindi ito pinapantig. Ilan sa mga halimbawa ng mga salitang may 3 o 4 na pantig. Salita, batuta. Ang kanyang baybay ay B, A, T, U, T, A. Platito, ang kanyang baybay ay P, L, A, T, I, T, O. Filipino, ang kanyang baybay ay capital F, I, L, I, P, I, N, O. Abanico, ang kanyang baybay ay A, B, A, N, I, K, O. Katipunan, ang kanyang baybay ay capital K, A, T, I, P, U, N, A, N. Mga bantas ng salita. Tuldok, Ginagamit ang tuldok sa katapusan ng pangungusap na pasalaysay, pautos o salitang dinaglat. Halimbawa, ang hangin sa bukid ay sariwa. Kuhanin mo ang aklat sa ibabaw ng mesa. Si Ginang Reyes ay mabait na kapitbahay. Pananong. Ginagamit ang tandang pananong sa pangungusap na nagtatanong. Halimbawa, sino ang ating pambansang bayani? Ano ang pangalan mo? Saang paaralan ka nag-aaral? Padamdam. Ginagamit ang tandang padamdam sa hulihan ng kataga o pangungusap na nagsasaad ng matinding damdamin. Halimbawa, naku, nasusunog ang bahay. Hala, muntik na siyang mabangga. Saklolo! Kuwit. Ginagamit ang kwit sa paghihiwalay ng mga salita at lipon ng mga salitang magkakauri. Halimbawa, bumili si nanay ng isda, gulay at karne sa palengke. Gawin natin. Tukuyin ang larawan. Isulat ang wastong baybay ng sumusunod na larawan. Ang unang larawan ay paaralan na may baybay na P-A-A-R-A-L-A-N. Ang pangalawang larawan ay kawayan na may baybay na K-A-W-A-Y-A-N. Pangatlong larawan ay elepante na may baybay na I-E-L-E-P-A-N-T-E. Ang ikaapat na larawan ay kalabasa na may baybay na K-A-L-A-B-A-S-A. Ikalimang larawan ay palaruan na may baybay na P-A-L-A-R-U-A-N. Ang ika-anim na larawan ay saranggola na may baybay na S-A-R-A-N-G-G-O-L-A. Ikapitong larawan ay butiki na may wastong baybay na B-U-T-I-K-I. Ang ikawalong larawan ay gusali na may baybay na G-U-S-A-L-I. Ikasyam na larawan ay magsasaka na may baybay na M-A-G-S-A-S-A-K-A. Ikasampung larawan ay bandila na may baybay na B-A-N-T-I-L-A. Gawin natin. Isulat ang wastong baybay ng larawan. Lagyan ang pangungusap ng wastong bantas. Ang ampalaya ay mapait. Nakita mo ba ang kalihim ng edukasyon sa telebisyon? Aray, nakagat ako ng bubuyog. Nasira ni na Michael, Nolly at Lino ang bentilador. Nakasimba ka na ba sa inyong simbahan? Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Hanggang sa muling pag-aaral ng asignaturang Filipino. Magandang araw!